Yan, good morning. Good morning mga ka-vlogs. It's Saturday morning. Just woke up. It's around 9:30. I woke up mga 9 o'clock siguro or quarter to 9, 8:45. Pinanood ko yung vlog ni Inags. Bago ang lahat. Luma muna. So yun, yung magre-rent siya ng hammer drill sa Home Depot, tapos ended up buying one. Yun. So today puntahan natin yung renter. Nagtatanong kung tungkol dun sa bakod nga sa likod. Medyo paano na ata, pakita ko sa inyo mamaya. Medyo naglilin na eh. Nilagyan ko ng tungkod yun sa likod para di siya maglin, pero kailangan palitan siguro. Ayan. Tawag nito yung bakod. May plano na ako na ilagyan ko ng bolt kasi medyo nag ganun ng konti. So tingin tayo sa Princess Auto kung ano magagawa natin. Kailangan ko ng washer para dun sa bolt, sa head ng bolt, para pag nagbutas tayo sa kahoy hindi siya lulusot ulo niya. Ayan. So lalagyan ko ng washer dito para pagka yung sa kahoy mag-stop siya dito ba, tapos i-bolt natin. Ayan, mga dalawa siguro ng washer, isa dito tsaka sa dito. Chikinini. What? Alam mo ba? Chikinini. What? Etong iyo. Iba po. Kit-kit. Scratch. What? What? Tayo nang magsauna tayo para mapawisan. Mainit pero sakit yung sun sa skin, so hindi ideal, no? Okay to sa puti, gusto nila to, pero pinapawisan tayo dito. Nagbabayad ka talaga para magpapawis
mag-gym may bayad, mag-swimming may bayad, unless na may ano ka talaga, no, nagawan mo ng gym tsaka yung swimming pool yung bahay mo. Ibang mga bahay dito ano, may sauna kasi yung way para pawisan yung mga tao sa winter lalo na. Kaya lumalaki yung mga tiyan ng mga tao dito mga babae, lalaki pag walang mga gym dahil nga sa hindi kami nakapawisan. Mainit ngayon, 29 degrees. Ano na August 6, 7, 8, 6 tama. Advance happy birthday sa anak ko Nicole. My Cocoa Puffs yung YouTube niya, no? My Cocoa Puffs, kumakanta siya ron. Tapos nakikita ko rin siya sa Instagram kumakanta. At sa aking mother, same birthday sila August 8, coming Tuesday. Now it's Sunday and then tomorrow's a busy day or civic holiday sa iba. So it's a holiday. It's a 3-day weekend, no? So a lot of people are out sa mga lake yan. Mga anak ko nasa nag-sleep over sa ila Sharon the Kiwas coats. Ano siya, asawa niya is a white guy. Si Sharon the Kiwas from Abra, Ilocano, no? From Abra sa North. May mga pinsan ako dyan na tiga Abra mga Mailid. Shout out kay Randy Mailid tsaka sa mga kapatid mo dyan, La Cheche Mailid. Sino ba yung mga yan? Sino ba yun? Pag wala masyadong tao dito sa downtown sa kotse parang nawawala ako kasi di ako sanay na walang mga nakapark sa gilid Yan, dito tayo sa swimming pool. Walang tao masyado talaga. Nagpuntahan nata lahat sa mga lake ba para libre naman ang sa mga lake mag-swimming. Dito pinupuntahan ko lang dito yung talaga magpapawis. Yan, daming tao rin puno yung parking lot nila So, yan, buhay sa Canada, trabaho, weekend mo lang talaga paplanuhin ng mag-good time, sarili mo man lang o with the friends, but depends, right? Ito, saan tayo? Ay, no parking only. Yan, tama. Ayos. Alright, yan mga ka-vlogs, katatapos lang natin mag-swimming, nag-sauna, isang oras lang, mga 15 minutes sa steam room, 10 minutes sa swimming, 5 pabalik-balik o 6 ata yun. Tapos punta ulit sa steam room, tapos nag-sauna, 15 minutes, 10 minutes, isang oras lang. Ayos na yun, parang tatagal pa sana mga $8 ang kasama yung locker. Kasi kailangan ko ng locker para yung sa bag hindi mawala yung mga gamit.
lake, kaso mag-i-spend ka rin ng tawag nito ng gasolina puntang lake. Mga 45 minutes ang magandang lake na yung pinunta namin ng isang araw. Malapit lang dito, West Lake. So minsan may mga maraming ano dun, maraming ducks, swimmers H. Yung sa Purden Lake, spring fed, talagang galing sa ilalim ng bundok, malinis. Ayan, spring fed. Tapos yung sa Bear Lake din, spring fed, yung mga galing sa bundok, talaga yung sa ilalim ng lupa, malinis yung lake. Kasi ibang lake galing sa ulan lang ata. Ano no, kung may mga lake sa Ontario wala akong narinig na spring fed sa Ontario. Sa Muskoka Lake ganyan, parang accumulate lang ata yun dahil sa mga ulan. I'm not sure pero just maybe look at it. Marami look at it look at it. Dito tayo. Muna tayo dito sa Conot Hill. Yun, Canada, napakaraming lakes. Kasi nga pag summer na, tutunaw yung snow, yung mga slope na pababa, dun napupunta yung mga tubig. Sobrang laki ba naman ng land ng Canada Ayan, daming lakes dito. Yung sa Kingston sa Ontario, tandaan ko, home of 1,000 lakes, parang ganun Dun may maraming nagpupunta rin para sa yung mga naghahanipon, ganyan, mag-date sa Kingston, Ontario, home of 1,000 lake or 100 lakes, 100,000 islands, parang ganun medyo nakakalimutan ko na sa matagal na bale ano na mag 2011 na ata ako malis, mga 12 years, almost 12 years na rin ako nawala sa Ontario. Yung busy boy na busy sa lahat, busy sa trabaho, busy na sa pagbablog. Ayan, busy na. So nakita ko sa inyo vlogs. Tapos lang natin mag swimming. Mag-edit na tayo. Ayan, mga vlogs. Let's cook ginisang sardinas. Painit ako ng mantika. Oops. Tansya-tansya. Painit natin. Tapos pag mainit na yan, lagyan natin ng sibuyas, kamatis. Wala tayong kamatis. Sabay na natin yan, dalawa. Yan. Tayo pang halo. Haluin. Lagyan natin ng asin. Quarter tea. Sorry. Madulas. Haluin.
paminta. Lagyan na rin natin ito. Garlic. Lagyan natin ng chef seasoning. Para may lasa. Ayan lang. Saliw-liw. Lagyan ng sardinas. Dalawang sardinas. Bhibot. At 555. 555 ay medyo masam. Lagyan na magic syrup. Lagyan natin ng tubig na galing dito sa can. Kalahati lang. Lagyan ng tubig. Right, ulit. Tapos lagyan natin ang bihon at ihalo. Natin ang Civic. Sa bawah pa. Simmer. Ayan. At iwa-hiwalay ang bihon. Wala. Instant tulak. Agad. Vlogs ang pinali, nilagyan natin ang green onion. Next